The Dinkwap Show. Feeling ko I was meant for it eh. Wow. What? Ayoko na nga. Tama na nga. Okay na yung what if. I expected more. Wala talaga itong The mararating. Dinkwap Show. Parang, sabi ko nga eh, ang ganda nung pagkakalatag ng tourism nila for food. Yeah. Food tourism talaga. Tsaka Talagang maingganyo ka pumunta sa One of the decisions din kung bakit Taipei. Kasi napunta na kami parehas ni Des. Tsaka alam nga namin, sobrang dali lang niyang i-navigate. So parang, hindi natin kailangan hindi natin kailangan mag-tour, hindi natin kailangan mag-research. Kaya sobrang convenient. Like, nagko-commute lang tayo. Diba? Naglalakad lang tayo. Naiwan nga ako eh. In one of those days, naiwan ako mag-isa. The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Welcome to the Dinkwap Show and we are your hosts. I am Rem. I'm Almia. Ang ganda na ng ano ko, no? Ng intro Sana ko. pinatapos mo muna ako bago ka nag-self-love. Sobrang nagiging pro. Na-practice na. Good job. At least mahal mo yung sarili mo. Oh. So, for this episode, magandang sundan natin yung previous episode. Kung di nyo pa napapakinggan yun o napapanood yun, panoorin nyo muna yun. Pero, pwede ka rin hindi. Ayaw nyo. Wala mang palitan dito. Bahala kayo dyan. Pero, in connection to that, kasi pinag-usapan natin doon is about yung mga mamahal dito na unreasonably pricey sa Pilipinas. So, excited ako pag-usapan to. Yung naging trip natin ngayon sa Taiwan. So, how was your first international trip? So, yun, for context, it was my very first na international trip. Lagi kasing naantala kasi ang daming plano, di ba? Lagi pinaplano, Japan, Singapore. For various reasons, hindi natutuloy. Tsaka or tinatamad. Ayan pa, or walang pera. Well, that's yun yung primary talaga. So, it's my first trip in my, ayoko sabihin yung edad ko, pero sige, in my 40 years of existence. 40 ka na! Grabe, hindi halata talaga. Sobra na yung self-love ko dito sa episode na to. Parang ayoko na. Tigil na. Pero it's a milestone. Yeah. Kasi first time yung dumaan ng immigration. Matatakan yung passport. sabi kwento naman nangyari doon. Sayang wala si Des eh. Pero, kukwento natin para sa kanya. Hi Des. siya lang nanonood dito eh. Oh. Siya lang yung guest natin. Siya lang din yung nakikinig. Siya rin. Nanonood. Siya lang yung nag-react sa siya lang talaga eh. Oo. So, para sa kanya ng lahat tayo. Saan nag-usap na lang tayo tatlo eh. Dahil pa nating effort. Tine-record pa, dahil pa setup. Ewan ko ba? Pinapahirapan pero pa natin. Pero anyway, doon muna tayo. So, how did it feel? Kasi di ba kapag local travel, gamay na gamay mo na eh. Punta ka lang sa airport, tapos pag boarding, yun, di ba? Yun lang. Walang kaba-kaba, doon lang sa bagahe, pauwi. But anyway, so ano yung feeling mo nung first time na mas mahaba yung process? Kasi di ba may i-declare pa tayo sa online, tapos pagdating doon, mag-immigration pa. So how was that experience? Feeling ko I was meant for it eh. Wow. What? Ayoko na nga. Tama na nga. Okay na yung what if. I expected more. Wala talaga itong mararating ng episode na to talaga as in. Wala. Pero actually yun nga parang may parang anxiety ka naramdaman na baka kung ano isipin. Makahingan ka ng yearbook. Oo, yung mga ganun. Kasi nga, di ba, yung mga na-offload. Ang daming story, daming horror stories na ganun nangyayari. Pero, feeling ko, pagka parang hindi ka natural din na... Yung halatang halata. Oo, na kinakabahan ka. Mas lalo silang na So, I tried to nonchalant act as natural as possible.
Ganun. Tsaka naantok tayo. Madaling araw tayo nandun, di ba? Diretso pa lang ganun. Ano to? Act natural. Tapos tinatawag ka na yun, no? Tapos parang hindi ka gumagalaw. Me? Ako ba? Di po ako. Diba, Pero diba? na-pull off ko naman. Ang tanong lang sa akin is ano nga bang Sino kasama? Parang Oo, anong trabaho mo? Yun yung unang tanong. Sabi ko, programmer. Kala ko, uy, Kuya Deb. Gumanon Sabi ko na ikaw yan. Wala talaga. Nasa immigration pa lang tayo. Ang dami na natin. Ang haba-haba. Tapos yun nga. Parang, sinong kasama mo? Tapos, may internal panic ka. Sino ba kasama ko? Kasama ko? Yung kasama ko nga pala. Ay, hindi yung kasama ko. Yun. So, tingin lang niya. Saan dyan? Okay. Yung nakaano. Okay. Sige. Tapos, tinignan lang niya ako. Tapos, mukha akong mahirap Tapos, tinatakan na. Diretso ka na. Feeling ko naman parang, kunyari, Taiwan. Parang mahigpit ba sila kahit Taiwan, ganun? Oo, kahit Singapore. May mga kilala ko na Kahit visa free? Oo, Singapore. Hong Kong. Topak, no? Topak talaga. Tsaka minsan nga daw kapag yung mukhang kinakabahan ka. Oo nga Which is gets kasi kung first time mo nga naman mag-abroad, mamulay mo ba, di ba? Tapos sikat pa naman yung mga IO na masungit. Oo. Yung sa akin naman, okay lang din siya na parang tinanong lang ako, first time niyo po ba mag-travel abroad? Sabi ko, hindi. Tapos tinanggap niya lang. Parang sabihin mo lang with conviction. Parang may balak sila ngayon, parang nalagyan na ng facial recognition. May makakatulong kaya yun. Tapos may ganun pa rin. Hindi kasi, yun nga may facial recognition na pauwi, di ba? Pero sabi namin ni Des, dun tayo sa hindi, kasi para tatakan. Yung hindi ba tatakan sa Oo. Pero sa Taiwan yun yung may facial recognition. Natry ko yun okay. Sa atin wala. Okay. Maglalagay na daw Pero feeling ko, dagdag lang na proseso Diyan naman, RFID nga, hindi magawa ng maayos Benefit of the doubt. Kasi naman, ito, kwento natin yung kay Des. Ito pa lang buong episode niya. Tungkol talaga to sa'yo, Des Tapos yung niya, yun nga, biglang nung magkakasunod kasi kaming tatlo, tapos nung after ko si Des, tapos ikaw yung last, no? Teka, sabihin mo natin kung sino si Des. Yung guest yun lang yung kaibigan namin. Yun yung guest namin ng mga nakaraang our episode. Only friend. Tingnan nyo na Our lang. only friend, Des. She's all over our socials. Yes. Basta anyway, magkakasunod kaming tatlo. So, wala, ganyan. So, biglang may nag-open na bagong counter na IO. Tapos, cutie. Tapos ako papunta na ako. Parang I was heading to a counter. Tapos may nag-open na kabila. Tapos parang sasenyas ako na si Des. Pero hindi. Nakita niya din na cute. Papunta na siya kagad. Tapos yun nga, parang nakagulat din kami na parang ang friendly daw. Sabi ko, baka kasi kakasimula lang ng shift niya. Kaya good vibes pa siya. Tsaka nga, siguro, pogi parang ano yung mga tinanong sa kanya? Tinanong ko kung nag-work daw ba siya sa government. Ganun. Tapos sabi ko, nilagyan mo na ng business card yung passport mo. Tapos pag hindi pogi yung IO, tanggalin mo. Kasi parang, di ba, baka tanungin ko sa'yo, work mo, di ba? Ito, business card. Sa'yo na yan. Sige. Okay, nasa IO pa lang tayo ng Pilipinas. Wag na yung dun sa Taiwan naman, madami kasing tayong kasabay. Tapos parang strict sila about pork. So yun lang yung medyo matagal na part kasi parang dun. swine flu ba? Pero wala na daw. Medyo intense lang yung Taiwan. Pero good for them naman. Gusto ko yung nila. Sobrang mahaba din yung pila nandun tayo. Pero gumagalaw siya. Parang kahit na may volume, alam mo yung mabilis yung galaw. Mabilis nga. Tsaka talaga yung mga usher doon, alam mo yung pag medyo na ka, susunga-sunga ka doon. Talaga i-alert ka nila. Sisigawan ka talaga. Sisigaw ka na, go ka na. Parang gano'n. Parang, ang sabi nila? Hello? Parang gano'n. Hello? Parang gano'n. So, ganun sa'yo. Ganun sa'yo talaga. So, yun. Talagang mabilis din naman. Hello? Siyempre hindi lang kasi sila nag-i-English kaya medyo mahirap lang yung yung topic. But anyway, so finally nakalabas na kami ng airport.
Hindi. Meron ka pang gusto doon sa airport? Ay, hindi naman. Okay na ako doon. But, siguro pag-usapan natin is, yun nga, ano yung ginawa natin, doon na tayo. Ano yung mga atupag natin doon. So bago tayo umalis, ako naman nag-prepare ako ng itinerary. Pero chill lang siya. Yung sinuggest ko, kasi sa Taipei tayo magsistay sa Ximen. So medyo sentro. Galing nga ng Airbnb ni Des. So thank you. So yung sinuggest ko is mostly sa Taipei lang. Ikot-ikot lang. Parang meron lang tayong list of DIY stuff to do. Tapos syempre dahil ako yung gumawa ng itinerary, may food. May food places na list. Tsaka hindi lang kasi, medyo mahirap dahil puro Chinese yung pangalan ng restaurant. So naglilista lang ako ng food to try. Kasi di ko din mamahanap eh. So yun. Tapos parang yung sinuggest ko din is mag-day trip tayo to Taichung, which is one of the provinces. Kasi parang, feeling ko gusto niyong dalawa yun. Like, chill na vibe, nature, ganyan. So, doon naman tayo sa Taipei. Nakakatawa. Parang sabi namin, di ba mag-explore tayo ng food? Lahat ng una namin makita, kinainan namin. Sabi, gutom na. Parang madaling red eye kasi yung flight natin, madaling araw. So, natulog muna tayo pagdating. Tapos nung lalabas na tayo, hindi pala tayo. Dumiretso tayo. Diretso tayo pagkain. Kasi 4 p.m. pa yung check-in. So, yun, nagbaba lang pala tayo ng gamit. So parang ngayon, sige, mag-explore. Pagtawid namin, unang restaurant, parang hindi na. Wow, okay yun, no? Kain kami kagad. Tapos wala sa itinerary. Wala talaga. Ganda nito. Okay dito. Do you have ganyan? Okay. Tapos parang yung one of the sikat din na dishes kasi sa Taiwan is yung beef short ribs. So nasa list yun. So si Des, na-check niya kagad within an hour. Kasi, ang daming doon ang daming kainan na hindi naman nakalista ko sa, hindi mo makikita sa TikTok. Hindi, wait lang. Di ba lang natin na-mention yung transpo from the airport? Di ba may train? Ay, oo. Yung train nakakonect na mismo sa airport. Tapos, pagbaba mo sa Ximen, doon, malapit na sa Ximen, may choice ka ng bus, actually, pwede tayo maglakad, umulan lang eh. May taxi bay, mga ganon. Ang solid, grabe. Hindi ka mamamroblema na wala kang payong. Or mapuputikan ka or anything. Tapos yun, tinulungan kasi hindi tayo marunong mag-Chinese. May tumutulong pa sa atin makipag-usap dun sa taxi. Volunteer yun, no? Hindi ko alam eh. Baka. Kasi di ba parang ang dami nilang matanda? Oo, yung matatanda na tumutulong lang sila sa airport. So nakalagay sa kanila, volunteer. Ang cute nun. Ang cute. Para actually maganda siyang idea for seniors. Sa totoo lang. Tapos parang nakakakuha silang points doon. Basta parang ganun. Kiniklaim nila somewhere. Pero anyway. So yun nga yung dun sa food. Dami natin kinain. Takaw matay. Sarap eh. Dami, tagi-isa kaming meal. Tapos parang, syempre share. Ganun. Tapos ang laki ng serving. Tapos, paglabas namin, sige, lakad tayo. Bili tayong water. Ay, may nadaanan kami. Yung buns. Tapos parang, vegetable bun, red bean bun. Yan ulit. Di ba natutunawan? Nandito ko pa lang eh. Yun din yan. Parang lang tayo, no? Naglalakad lang tayo. Tagalak tayo sa 7-Eleven. Oo, tapos afternoon, parang masarap yung parang bingsu nila. Bingsu talaga. Basta shaved ice na may flavor. Tapos fancy yung pero mukhang mura naman. Sige, pwede. Grabe, hindi talaga. Buti hindi tayo na-empatcho doon. First day pa lang, no? Tapos lumabas pa tayo ng gabi. Natulog lang tayo saglit kasi puyat eh. Tapos susunod, doon naman tayo sa night market. Lahat ng makita. Parang yan. Hati-hati na lang tayo. Tapos, craft beer. Maya hindi kami nag-uusap. Parang nag-iwalay tayo naturally, no? Tapos pagbalik may dala-dala na lahat. Meron na nag-order ng beer, tapos ako meron ng pika. Sobrang saya no? Parang, sabi ko nga ang ganda nung pagkakalatag ng tourism nila for food. Yeah. Food tourism talaga. Talagang maingganyo kang pumunta sa one of the decisions din kung bakit Taipei. Kasi napunta na kami parehas ni Des. Tsaka alam nga namin, sobrang dali lang niyang i-navigate. So parang, hindi natin kailangan hindi natin kailangan mag-tour, hindi natin kailangan mag-research.
Kaya sobrang convenient. Like, nagko-commute lang tayo. Diba? Naglalakad lang tayo. Naiwan nga ako in one of those days, naiwan ako mag-isa. Nag-shopping kasi kami. Nag-shopping silang dalawa. Siyempre tayo. Hindi mo kaya yung ganong katagal na shopping. So, ako, ayun nga, nag-photography ako. Street photography. Kung saan ako napunta. Pero, alam ko, di ako mawawala. May maayos naman sense of direction ko So, okay ako siguro hindi ako makauwi. Kahit may Google Maps. Tapos, ang dami kong nakitang open spaces. Na parang tambayan lang park, talaga. No? Daming park. Tsaka yung park, tsaka yung ano ba yun, may pinuntahan tayong place, yung Huashan. Yung kahit commercial siya na place, parang pwede ka tumambay ng walang pressure na kailangan mo bumili ng kahit ano. Yun na nga. Parang walang ganun. Sige, tambay ka lang. Tapos yun nga, yung mga park, diba? Nakatambay lang talaga yung mga tao. Tapos makikita mo yung mga senior, nag-exercise dyan. Tapos nagko-commute mag-isa. Yun na nga. Yung mga super lola at lolo na. Ang galing sobra. Parang, breathable city siya Parang, may talaga maraming puno. Doon sa mga park nila. Like, nakakaingit. Kasi itong Ortigas Di ba may park tayo dito? Tapos kinordon nila yung grass. Kakapiranggot lang Parang ako mismo na, sanay tayo, antipolo tayo dati Parang, nasasakal tayo rito na parang, I need fresh air. Nasa-suffocate ka Na, puro graba. Panay building, panay konkreto. Na, Totoo. ano ba to? Parang ganun. So, kaya rin sa mga na gusto natin umalis sa rito Yeah, that's true. Pero yun, isa yan sa mga nagustuhan ko sa Taiwan is, aside from the food, ang dami kong, lipat-lipat lang ako ng tambay. Kahit tumanga ka lang buong hapon. So, parang lang. People watching lang. Tapos syempre yung night, iba talaga kapag gabi, di ba? As in, buhay na buhay talaga yung mga kaganapan ng mga tao. Saka lahat ng kinain natin, masarap. Di ba? Kasi nakakatawa doon, di ba? Parang ito nga biro natin. Lahat ng season except winter naranasan natin. Pagdating namin, umuulan tas mahangin. So, doble-doble pa yung jacket. Tapos, susunod na araw. Malamig yun din. yung perfect. Malamig, pero maaraw. So, okay, pwede na mag-sleeveless. Parang spring, no? Parang spring naman yun, no? Libre na mag-sleeveless. Ganyan. Pwede na mag-shorts. Tapos, susunod, mainit na humid. Oh my God, talaga. Wala na, yung kaibigan naman naka-backless na. Nasurot tuloy. Tawa nga ako sa mga natin. Oo. Nasurot tuloy. So, yung natin, mga pictures natin, pabawas ng pabawas yung tela. Wala na yung tela. As in, everyday. noong una, di ba may, nag-tights tayo, naka-tights pa ako. Tapos nung first day, napabili kami parehas ni Des ng jacket. Kasi nga puro pang summer yung dala namin. Tapos parang the next day, hindi naman namin kailangan. Nakakainis. Pero okay na din, better na din na meron kaysa. Pero napipikon lang kami kasi ang dami naman naming cardigan sa bahay. Ang ganda sana kung nagtuloy-tuloy yung malamig tapos maaraw Yun kung ano. Yun nga. Yung second, yung second diba, day. Kaso hindi. Sabi lumagkit yung normal na weather nung time na yun yun. Pero mataas yung UV level. Yan na nga. So parang kahit malamig, di ba parang may sunburn tayo? So yeah, ewan ko, mas mataas yung. Tapos sa kanila, sa atin, di ba, tanghali yung sobrang init. Sa kanila parang 4 or 5 p.m. Yun yung pinaka-peak ng init. Pero yun naman yung na-enjoy naman din namin yung neighborhood namin doon. Kasi parang, di ba, bawat may kainan, may kapihan, may something, may ganap. Di ba nga, nung naglakad ako mag-isa. Tapos, naliko lang ako doon. Teka, parang sarap ng tiramisong to. Sikat pala. Sikat pala siya. Pero nandun lang siya sa may parang estante lang siya dyan. Tapos sikip nung di ba? Nagkamali ka lang ng liko. Kasi sinusundan ko lang yung mga artwork yung mga graffiti. Tapos, ayos to Tapos saglit tumatawag si Rem, gusto niyo ba ng tiramisu? Tanong ko agad sa what is your bestseller? Sabi ko kasi ayoko nakipag-usap sa tao pero napaano pero ko iba Iba parang sarap nito ang ganda pa ng packaging. Inuwi pa namin talaga sa Pilipinas. Ang ganda ng packaging Totoo. Masarap. Fairness. So, lahat naman ng kinain natin masarap Except yung isa pa din namin pinuntahan. So yung Taichung, later na lang kasi medyo madaming ganap na. So yung Jufen,
dun sa mga Studio Ghibli fans, yun yung Yes. vibes niya. Pero sinabi nga ni Miyazaki, hindi daw siya na-inspire dun. So, bahala ka na lang. So, yun lang naman yung gusto na. Tapos yun pala, apparently, may bus na diretso dun. Yan na nga. So, yun ang pinuntahan namin. Pero ayun lang, ready mo lang yung binti mo kakalakad. Kasi puro steps. Eh, di ba sakit nun? Oo. Instead na, kunyari ko slope lang, parang okay lang. Oo. Pero yung stairs, di yun. Tsaka parang ang lagkit nung nandun tayo. Sobrang Actually, hindi ba nga, ang sabi ko is parang ang swerte natin. Kasi yung mga pinupuntahan natin, pag pupunta tayo doon, wala masyadong tao. Oo. Pagpaalis na tayo, biglang madami. Oo. So, mukhang Yung sa amin yung June off-peak. Oo, eh. Oo, off-peak period. Nakapag pa tayo, nag-beer pa tayo habang sunset. May ganun ba? Sobrang na-enjoy namin talaga yung kasi wala masyadong tao. Tapos pwede ko yung mag-picture kung saan-saan. Oo, talaga tumatombay ng ganyan. Yung ilang kuha So, pa. nabusog kami kaka-pre-taste. Pero ngayon tinry din natin yung sikat nila, yung peanut ice cream na may cilantro. Diyos yung ko, ayaw dahil nyo. talaga hindi namin nagustuhan. Ako parang conflicting feelings kasi masarap yung ice cream pero yung unang kagat mo kasi solid yung cilantro. Tapos parang hindi ko talaga kaya. Si Des talagang wala dong redeeming factor. Ako sabi ko, yung dulo niya okay na eh. Pero yun nga yung suntok kasi nung cilantro. Siguro yun lang. Yun lang. Pero kasi it was more of preference kasi. It's not because of that. Siya, nagustuhan naman niya. So. Yung stinky tofu. Yeah, gusto ko din siya. Kumakain naman talaga tayo. Si Des ba nagustuhan niya? Okay naman. Pero kasi yung smell. Yun nga eh. Pero kasi yung tinry naman natin, yung deep fried. So, yun yung medyo mild. Tapos yung sa akin kasi, ewan ko lang, baka lang yung in-orderan natin, hindi yung sikat. Pero yung dun sa grilled mushroom, parang saks lang. Di ba hype din yun sa sa internet? Pero ang sabi nga nila, di ba, dun sa mga nagbibigay ng tips, kung saan mahaba yung pila, doon ka daw. Pero natatawa ako kasi medyo, ilang days na yun doon? 6 days. Sa 6 days na yun, walang pare-parehong mahabang pila. Parang lipat-lipat. Lumilipat. Pero kasi, sabi nga namin, bukod sa mababa kasi EQ namin 3 at ayaw namin pumila. Parang gano'ng makakaiba yung, kunyari for example, guava juice dito. Sa guava juice dun sa kabila. Yung guava juice, okay. Diba? Parang, gano'n baka yun? Siguro, pero kasi sabi namin, okay naman yung mga nakain natin kahit hindi masyadong mahaba yung pila. Di ba parang yung breakfast place na naghahanap kasi tayong egg fried rice tsaka oyster omelette. Di ba dalawa sila? Parang nung nakarang araw, yung isa yung madaming pila. Tapos today yung kabila. Doon kami sa kabila, yung walang pila. Kasi kahapon mahaba na may pila doon. Kaya nga, yung kulit lumilipat lang. Oo. Tapos parang halos lahat naman sila parang may award. Karamihan, Michelin, mga ganun eh. Yung kulit Pero lahat naman talaga nung kinain natin, masarap naman. Wala naman reklamo. Wala namang, butaw. Baka yun yung yung mga particular lang yung palette, no? Kasi tayo, kinakain naman natin halos lahat eh. Except yung meat. Andiyan naman si Des para kumain. Except meat. Pero yun, yun. Tapos, ano pa ba yun nandun? Tapos may mga nakikita tayo. Si Rem kasi, gusto niya actually yung mga hole-in-the-wall places. Parang lahat nung di ba? Lahat hole-in-the-wall. Meron tayong bar na nakita. Na actually, na-intrigue kami kasi yung nakalagay, closing is when the boss gets drunk. Parang ganun. So parang kami, mga tayo umabot, mga lasing na yung boss nila. Pero parang alauna tayo dumating. Okay pa sila no? Andun yung boss nila. May inom. Parang pinaalis pa nila kasi dumating kami, wala na upuan. Tapos binubuli ng mga niya. Bata pa eh. May masaya ding experience yun, like getting lost. Getting lost. Yung gusto ko talaga sa pag nag-travel, kahit naman dito sa sa local, gusto natin nag-explore talaga, palengke. Talagang, yung local haunts talaga. Kung kayang local na experience, ganun talagang pero nakakatawa kasi dahil nga puro tayo dun sa mga medyo local. Litaw namang di tayo Chinese. So minsan tinitingnan tayo ng mga tao na parang bakit kayo andito? Kasi nga, sign language lang kasi walang nag-i-English. Basta meron pa yung isa, yung si Des kasi, yung nasa non-negotiable naman niya, egg tart. Tapos yung pinunta namin, since super residential area siya, na parang nagdududa pa kami kung nasa tamang lugar kami. Tapos bigla nakakaamoy na kami butter. Ayun na yun. Tapos pa siya, across a park. Tapos andun lang kami, may bench doon, andun yung mga lola, tapos meron yung mga, may
young children. Tapos kami ni Des, nagpo-food trip dun sa sa tabi. Tapos parang, tikman muna natin. Tapos punta kami sa park. Tapos, shit, ang sarap. Balik tayo. Diba? Hindi nasira yung mga tiyan natin. Hindi nga, Walang in ganun fairness. Walang... Tsaka it was so safe. Parang walang hindi ka, kahit yun nga, medyo madilim, masikip, yung mga eskinita, parang wala namang problema. Tsaka pala yung saan nga ba tayo kumain ng sashimi? Yun pala. Yun din, medyo yun eh. Nakita lang sa YouTube. Yung Taipei Fish Market. Ay, oo. Tama. Doon. Tapos parang hindi siya sikat at all. Yes. Parang very local vibe siya. Pero yung description ko sa kanya, nagulat ako kasi na-expect ko talaga palengke, like wet market. Tapos pagdating natin dun, parang Rustan's Marketplace. Kaya nga. Na puro pagkain. Tapos parang na-overwhelm talaga kami. And you know na hindi siya tourist spot kasi walang guide. Wala talaga. Tsaka walang nag-aasikaso sa'yo. Nagulat sila sa amin, tingin sa amin. Ano ito mga Tapos to? parang do you want to enter? Parang ginagano kami, will you eat here? Or ganyan sila. Tapos parang kami, wala bang, there's seat there. Or ganyan sila. So parang mukha na talaga kaming lost. Tapos si Des nag-shutdown. So parang ako naman, gutom na ako. So I took charge. Ako na yung pumili ng food. Pero grabe, as in, imagine, medyo social yung place ha. Parang sinasabi nga, mahal yun for locals, ganyan. Pero parang wala kang amoy malansa. Wala. At all. Tapos sobrang fresh. Like, that's the freshest. Hindi ako mahilig kasi sa sashimi. Ikaw yung mahilig, di ba? Kasi minsan nalalansa na ako sa sashimi. Yun wala. Hindi pag fresh Grabe. Kasi natuturong siya sa bibig ko. Kahit yung, di ba usual man yun, salmon and yung tuna. Pero first time ko na yung squid sashimi, natutunaw din sa bibig ko. Diba? Ang kulit Grabe. Squid. Tapos yung meal nating 3 na sobrang dami with king crab pa. May king crab claw pa. Siguro yung worth niya 4K pesos. Tapos sobra-sobra. Oo. As in. For that quality, kung dito, parang 10K yun, mahina. Oo, Yung favorite nating Japanese resto dito, yung Yugen, mas masarap pa doon. Kaya nga. As in. Pag ganun, what the heck? Oo, kasi nagtataka kami, wala yung mga aburi, ganyan. Puro sashimi lang or yung nakapatong sa rice. Pinoy kami, gusto namin ng fried rice eh. So, sashimi na lang. Tapos yung iba parang nanggagaya lang tayo, yung parang custard. Akala natin custard. Tapos yung pala para siyang pudding is not the right word. Pero siya, seafood. Parang imagine mo leche plan na hindi matamis, tapos may seafood. So parang imagine mo naging parang flan yung soup. So parang kami, actually hindi natin alam, pero madami bumibili. So nakigaya kami. Tapos, gagi, ang sarap. First time mo makakain ng ganun. Ang saya na. Tapos, bad trip na kami kasi overwhelmed na nga kami. Tapos, cash lang tinatanggap na. Tapos, ang init. Tapos, nung pagsubo namin, everything is forgiven. Yes. Tapos yung kain natin sa labas, di ba? Ang saya nung pwesto. So, may parang siya, bangketa. May dalawa kasing choice ng seating. Yung nakatayo lang. I guess para dun sa mga nagmamadali. Or, yun yung medyo covered. Pero yung isa, semi-covered. Pero parang may bench. Parang picnic style. Parang sinabihan tayo nung Ajusi. Pero kung Taiwan. Yung isang tito ron no? Na parang napapansin parang, mga turista to. Sabi niya, there are seats outside if you want. Kasi nakatayo na tayo. Kasi nakita ko din sa YouTube, di ba, na may seats. Tapos hindi natin mahanap. Sa labas pala. Oo, nasa labas. Pero, yung sabi ko, ako i-recommend ko yun sa mga tao. Yes. Kasi hindi naman ganun kahirap din. Nag-bus lang tayo, di ba? Tapos naglakad tayo. Lahat naman ng lugar sa, lahat bus eh. Ang saya. I think that was the best meal for me. Yeah, ako rin. That was the best meal. Even though siya yung pinakamahal. Sobrang sulit. Sobrang sulit. Sobra. Hindi siya, syempre, hindi siya yung ina-expect mo na Chinese food na, di ba, yung mga egg fried rice, yung mga grilled, pero I swear. Feeling ko, it's the closest to, kunwari, parang yung fish market in Japan. Yung driver ba ng boss mo, yung parang yung bagang, hindi pa daw na yeyelohan. Oo, diretso na sa bibig mo. Yun na yung atong... Baka yun yung closest. Pero grabe talaga, parang nakita ko si God. Not to be religious. Ano ba tayo? Tuloy pa ba natin? Hindi pa nagtadiscuss sa Tai Chung. Siguro,
next episode. Patuloy muna natin dito. Bitinin muna Sa natin Taipei. sila. So, sorry sa mga nagugutom dyan. Mamaya gutom din kami. Buti na lang tong ano na to. Ayoko lagyan ng Huwag na. video ng ano Tingnan nyo lang sa Instagram. ng food para at least naman hindi kayo ganun ka magutom. Tingnan nyo na lang sa Imagine nyo. Ay, ito pala, yung mga Yes. one of the Boodles. Ang dami namin nabudol dun. Oo, pero ano siya, mahal. I would say saka mo to. expensive sa Taiwan, but it was right up our alley. So, hindi Yes. masyado sa pasalubong, but for personal consumption, dami namin nabili. Yes. So, sige. So, tuloy natin to next episode. So, this has been another episode of The Dinkwap Show and see you on the next one. Taiwan pa rin. Bye. You were listening to The Dinkwap Show.